Hello anak, puntahan mo nga yung tita Manny mo mamaya, ha? Sabihin mo ano, sabihin mo naniningil na ako. Wala na tayong pera, wala na tayong pambili ng ano natin, ng mga benta natin. At nako, malulugi yung sari-sari store natin, anak. Nay, tinatapos ko lang po itong project ko farm sa ano po, sa school. Tapos punta ako sa tita Manilin po. Bagad ba magkano ba inutang niya? Ay nako, wag mo nang tanungin kung magkano inutang niya. Ang dami, bali ano, 150 na itlog, 150 na sardinas, 150 na, di ko na alam po ilang 150 yun. Basta mga 1,500 na ata yung ano total dyan sa listahan ko. Dahil inaayos ko to. Tapos pagkagaling mo kay ano, Tita Manilin, asikasuhin mo tong minions ha, patulugin mo sila. Mag 1 year na ata nakadilat ang mga natutulog, puyat na puyat. Ha? Kailangan patulugin mo. Make sure ha, na ano to, pipikit ang mga to. Pero matagal na yun na yung utang niya, di ba? Parang may 1 year anniversary na ata, di ba, Nay? Mamaya, hindi pa nagpapadala yung tatay mo. Wala kang pambaon. Puntahan mo ha, mamaya. Para ano, tagal na nung utang niya eh. Tagal na yun mga ilang years na. Years na ang inabot ng walang hiya kong kaibigan na yun. O sige, puntahan mo mamaya anak ha. Sige po Nay, tapusin ko lang po itong ginagawa ko tapos punta po ako. Sa bahay po nila Nay. Baka wala namang pera Nay. O sige, ikaw na lang magbayad. Gusto mo? Ikaw na lang magbayad? Nay naman, nagbibiro lang ako. Na-high blood na naman kayo dyan, Nay, ha? Mamaya, yung blood pressure nyo, abot na naman ng 150 o 150. Ay, kumain na po kayo ng gamot nyo, Nay. Kailan nyo kumain ng gamot nyo? Otherwise, mag-150 na naman yung mga ano nyo dyan. Yung blood pressure nyo. Tapos Nay, may ano pala ha, babayaran akong ano. May nabasag kasi ako sa school yung ano, yung adverb. Tapos yung ano, yung verb. Nabasag ko kasi. Ha? Ano yun? Anong adverb? Verb? Ba't kasi di ka nag-iingat? Tumutuloy. Magkano naman yun? Bali ano po, 200 yung adverb. Tapos 50 lang yung verb. Kailangan kong bayaran agad. Ay nako, huwag mo akong pinagluloko porque hindi ako nakapag-aral, anak. Akala mo ba hindi ko alam yon? Lumang tugtugin na yan, alam ko na yan. Ginawa ko na rin yan sa tatay ko noon. Pero wag kang ganyan na porque hindi ako nakapag-aral, niluloko mo ako. A few moments later. Ay sus! Baka lumabas ang ditak at makita dakmanan ni Donya Bedang. Baka ang singir mananday to'y nga bakit. Aguritag inayadak man nga mapanitsay. Hay! Ito yung sinasabi ko. Na ang hirap, ang daling magpautang pero ang hirap maningil. Ito ang ayaw na ayaw ko. Ito wala na akong benta kasi inutang lahat. Isang ko kukunin yung benta ko. Hindi ko naman pwedeng utangin sa mga in-check yan. Hay, Diyos ko. Hay, nako. Si Manilin ba yun? Parang tinataguan ako ni Manilin Pagkatapos niyang umutang, magtatago siya at ayaw niya magpakita sa akin. Siya ba yun? Sandali nga. Tignan ko nga. Run.
Anong madyayan, yung isip na nanay nga bakot. Nakita ka nga alam tuwing atay. Tapos bigla nga nag-disappear. Manilin, kung nasaan ka man ngayon, at kung naririnig mo ako, sana man lang isipin mo na nung may kailangan ka, lumapit ka sa akin dahil kaibigan kita, tinulungan kita, Manilin. Pero ano nga yung pinagagawa mo? Tinataguan mo ako. Ayaw mong magpakita sa akin. Parang ikaw, nakuha mo lang ang gusto mo, iniwan mo siya.